Okay lang naman. Anak, Sige, mamaya na lang. talaga bang sigurado ka na sa nobyo mo? Di ba pinagsabihan na kita kung anong klaseng lalaki yon? Tay, mahal ko si Renz. Huwag ka basta-basta naniniwala sa mga sinasabi ng iba. Di ba kilala siya dito sa barangay? Na isa siyang masamang tao? Tay, ilang beses ko pang sasabihin sa inyo. Mahal ko siya at mas kilala ko siya kaysa sa inyo. Ah, basta. Kung ano yung sinabi ko, yun ang gawin mo. Bakit ba mas pinaniniwalaan niyo pang ibang tao? Jen, hindi naman yata tama na pagtaasan mo ng boses ng tatay mo. Nawawalan ka na ng respeto. Bastos ka. Pati ako na tatay mo, sinisigawan mo. Hiwalayan mo ang lalaking yon. Buntis ako. Anong sinabi mo? Buntis ka! Hindi mo man lang naisip ang kahiyang mangyayari sa pamilya natin? Nahihibang ka na ba? Hindi mo man lang kami nirespeto bilang magulang mo bago mo ginawa ang bagay na yan. Lumayas ka sa pamamahay na to. Hindi ko kailangan ng isang anak na katulad mo. Kung hindi niyo kami matatanggap ni Renz, aalis talaga ako. Anong pinagmamalaki mo? Hindi mo kayang buhayin ang anak mo. Hindi ako hihingi ng tulong sa inyo. At kayang-kaya namin buhayin ang magiging anak namin. Wala kang utang na loob. Pagsisisihan mo lahat ng mga sinabi mo. Mahal, O mahal, ano nangyari? Ba't ang dami mong dalang gamit? mahal. Buntis ako. Sinabi ko yung kina nanay at tatay. Ano? Hindi nila tayo tanggap para sa isa't isa. At nagalit sila sa nalaman nila. Kaya pinalayas nila ako. Huwag ka na mag-alala, mahal. Pinapangako ko, aalagaan ko kayo at hindi pababayaan ang magiging anak natin. Hindi kita kayang iwan, Renz. Mahal na mahal kita. Nakahanda akong mawala ang lahat sa akin. Wag lang ikaw. Mahal din kita at papatunayan natin sa kanila na mali sila. Jen! Jen! Oh, Renz. Lasing ka na naman? Akala ko ba nasa trabaho ka lang at nag-overtime? Pagkatapos namin sa trabaho, nagkahiyaan lang kami sa labas. Di ba kakasahod mo lang? Oo. Oh, ay sahod ko. Ito lang nasahod mo? Oo, bakit? May reklamo ka? Renz, kulang pa to sa pangkain natin at sa gatas ng anak mo. Nagre-reklamo ka na? Akala ko ba kayo magtiis kahit ganyan lang ang sahod ko? Ang liit na nga ng sinasahod mo, pinangiinom mo pa. Kung alam ko lang na ganito ang buhay ko sa'yo, pinili ko na lang sana manatili sa mga magulang ko kaysa makasama ka. Bakit? Sa tingin mo, kaya mo ba na hindi ako kasama? Di ba hindi? Noon yun, Renz. Ngayon, alam ko ng tunay mong ugali. Sana di ko na lang pinagpalit ang mga magulang ko sa'yo. At ngayon, nagsisisi ka na? Ano ba, Renz? Sasaktan ako, bitawan mo ako! Ba, umangal ka na ngayon? Kung ganyan ka na lang palagi, Renz, mas mabuti pang lumayas na lang ako dito. Babalik na lang ako sa pamilya ko. Sige, subukan mo para hindi mo na makasama ang anak mo. Huwag mo akong takutin, Renz. Jen! Jen! Buksan mo to! Pag di mo to binuksan, sisirain ko to! Jen! Ano ba? Patawarin niyo sana ako, Ma. Pa, kung nakinig lang po sana ako sa inyo, hindi sana ako nasasaktan ng ganito. Nagsisisi ako na ikaw ang napangasawa ko at pinili ko. Sana nakinig na lang ako sa mga magulang ko. Sinong kumakatok? Parang boses ni ate mo yun ah. Rysel, pagbuksan mo nga munang pinto.
Bakit biglaan naman ang uwi mo? Nay, si Renz po. Bakit? Anong ginawa sa'yo ni Renz? Hindi ko na po siya kayang pakisamahan, Nay. Madalas na po kami nag-aaway. At minsan pinagbubuhatan niya na po ako ng kamay. Kaya po umalis na ako sa bahay niya. Nasaan si Renz ngayon? Andun po siya sa bahay niya. At naiwan ko si Amy sa takot ko sa kanya. Baka naman mapano ang apo ko sa kamay ng ama niya. Hindi naman po siguro, Nay. Mahal na mahal niya po ang anak namin. Kaya hindi niya po kayang saktan yun. Rysel, ikuha mo muna ng maiinom ng ate mo. Opo, ma. Humanda sa akin yung Renz na yan. Sinasabi ko na nga ba, wala siyang gagawing matino. Nay, asan po si tatay? Ate, inom ka muna ng tubig. Anak, huwag ka sanang mabibigla. Bakit po, Nay? Nay, ano ba? Asan nga po si tatay? Tay? Tay! Anak. Anak, wala nang tatay mo. Ha? Paano, Nay? Anong nangyari? Hindi totoo ang sinasabi mo. Ate, totoo. Wala na si tatay. Anak, maniwala ka sa amin. Nung panahong umalis ka ng bahay, anak, Sige, lumayas ka! Wala kang kwentang anak! Hindi ka namin kailangan! Berto, anong nangyayari sa'yo? Nahirapan ng huminga. Ha? Sandali lang. Rysel! Rysel! Tumawag ka ng ambulansya. Bilisan mo! Opo, ma. Hello, sir. Emergency lang po dito sa bahay namin. Malapit sa paaralan. Pakibilisan lang po. Mitch, Rysel, kayo nang bahala kay Jen. Huwag niyo siyang hayaang mapunta sa lalaking yon. Rysel, tawagan mo ang ate mo! Opo, ma. Berto, itatakbo ka namin sa ospital. Ma, ayaw sumagot ni ate. Hindi na, Mitch. Hindi ko na kaya. Tandaan niyo, mahal na mahal ko kayo. Pa! Pa! Gumising ka, Berto! Huwag mo kami iwan! Gumising ka, Berto! Nay, sorry. Hindi sana mangyayari yan kung di dahil sa akin. Sana nakinig na lang pala ako kay tatay noon. Buhay pa sana si tatay ngayon, Nay. Tahan na, anak. Nangyari na ang lahat at hindi na natin may babalik pang nakaraan. Ate, tama si nanay. Andito pa naman kami at binilin ka sa amin ni tatay. Maging matatag ka, anak. Nandito pa kami ng kapatid mo at tutulungan ka namin. Nay, bakit ganito? Sobra naman ata ang karma na inabot ko. Lahat ng ito ay pagsubok lang sa buhay natin. Malalagpasan din natin ito. Magtiwala lang tayo sa Panginoon. Maraming salamat, Nay. At Rysel. Mahal, nandito na si Jen. Ate, oh. Tay, patawarin niyo po ako sa mga nagawa ko sa inyo ni Nanay. Sana nakasama ko pa po kayo ng matagal. Sana buhay ka pa hanggang ngayon, Tay. Kundi ako umalis ng bahay. Alam kong masaya na ang tatay mo ngayon dahil bumalik ka na sa amin. Kaya nga po, ate. Nay, pwede niyo po ba akong tulungan makuha ang anak ko kay Renz para makasama na rin natin siya? O anak, tutulungan ka namin ni Rysel. Idadaan natin sa maayos na paraan. Maraming salamat, Nay. Rysel, mahal na mahal ko po kayo. Lalo ka na, Tay.